It's a beautiful day mga kaibigan. This is Papa AJ and welcome to my channel. Nandito tayo ngayon sa Deca Homes, Vistanza, Barangay Paculnaga City para sa isang imbitasyon para tikman ang isa daw na masarap ditong Goto Batangas. Para matikman natin, samahan niyo ako sa vlog na ito. Pero bago ang lahat, road to 20,000 na tayo. Let's go! Natikman niyo na ba ang masarap na Goto Batangas dito lang sa lugar na ito? At kung hindi pa, halika, samahan niyo ako sa vlog na ito. Nandito ako ngayon sa Deca Homes, Vistanza, Barangay Paculnaga City dahil naimbitahan tayo para kumain ng masarap na Goto Batangas dito daw sa lugar na ito. Medyo malayo-layo nga lang talaga ang lugar na ito, pero sabihin ko sa inyo, dinadayo to. Ito ang loob ng Kailos, meron 2 mesa at upuan at hindi lang yan. Ang alam ko mag-e-expand na daw sila. Kaya kung nakikita nyo yung lugar na yan, aalisin yan at ipapatrabaho na yan para gawin din pwesto. At eto na nga ang inihintay natin. Yang kumukulong sabaw na yan, kasali na dyan ang lahat na laman loob na ating kakainin. Kaya kung makikita nyo talagang napakainit at umuusok talaga ang sabaw na ito. Kaya siguradong mapaparami ang kain nyo ng kanin ito. So ito na nga yung mga laman loob. Meron siyang rabot, libro, atay, tripilya, tumbong, bato, pali at balat. Wala lang dyan ang singit ng baka at yung bayag. At pakaahon nga sa kumukulong kaldero. Ito na yung mga laman loob. Halika at panoorin natin. Halatang ang lambot ng balat na ito, ang dali lang islicein. At ito rin yung atay. Siguradong panalong panalo to. At pagkatapos niyang hati-hatiin ang mga laman loob, ito na nga, niready niya na sa isang mangko na kung saan ito yung kakainin natin para sa vlog natin. Tignan nyo, kung makikita nyo, busy si Kuya Jerwin. Siya ang owner nito. Kung saan alas 3 pa lang ng umaga, gising na siya para mamalengke. Talagang puyat gaming na ito. Ayun, nilalagyan niya na nga ng crispy bawang at hindi rin pwede mawala dyan ang dahon ng sibuyas kasi isa to sa nagpapasarap ng sabaw. Ayun, binuksan niya na ulit ang kumukulong kaldero na may sabaw. Kung makikita nyo, napakalaking kaldero yan pero nauubos yan sa isang araw. Hindi ko lang alam kung ilang kilo ang binibili niya pero legit na legit talagang paghapon daw ubos yan. Eto na nga ang ginagawa ko pag kumakain ako na may sabaw. Syempre very basic, lagi yung nakikita sa vlog ko. Hindi pwedeng mawala yung siling labuyo at kalamansi at syempre lagyan ng patis yan. So after nyan, kakain na ako. Halika, kain tayo sabay-sabay. Alright, magandang umaga sa inyo lahat. Nandito ngayon sa Deca Homes, Vistanza, Barangay Paculnaga City kasi naimbitahan tayo para tikman yung isa daw na masarap ditong Goto Batangas. Dito lang po yan sa Kailos, Let's Go to Naga. Alright, so kung makikita po ninyo, 2 klase po ang nilagay sa harapan ko. So meron tayong Goto Batangas laman, and then meron din tayong Goto Batangas laman loob. So yun po. So meron din ditong rice. Gumawa din tayo ng siling labuyo with patis and kalamansi. Ayan. So tikman natin. So kung makikita po ninyo yung rice niya, meron din garlic sa ibabaw. So bukas po ito simula alas 6 ng umaga hanggang maubos po ang kanilang Goto Batangas. Usually po daw sarado na sila around 10 o'clock in the morning. Tikman natin. Una, yung laman loob na goto. So ang dami itong iba't ibang klaseng mga laman loob. Sabaw tayo sila, hindi ka na po sabaw. So ito, anli sabaw po dito. So kung maubusan kayo ng sabaw, lalo na po sa may mga hangover na gustong ilabas yung alak sa kanilang katawan, gustong pagpawisan, pwede po kayong kumain dito. Si Sir Jerwin po, siya ang owner nito. Siya po ang talagang punong abala simula po sa pag-prepare ng Goto Batangas. Bigyan natin ang patis. Sakto dito lang ako nag-almusal. Yung lasa niya talagang lasang-lasa mo yung laman loob. Yung sabaw, tapos lalagyan mo ng patis na may kalamansi, tapos may siling labuyo. Talagang
ma-challenge ka sa anghang ng lasa, tapos yung sarap ng sabaw niya. At dito naman sa laman, syempre pure na pure. So, hindi ka talaga lugi sa 60 pesos tapos sa 70 pesos. Tapos yung sabaw nila, mini-maintain po nila talagang mainit. So kung makikita po ninyo, talagang umuusok pa siya pag nilagay dito. So talagang yung grabe ang mga hangover, talagang may lalabas yung pawis at yung alcohol sa katawan nila. Marami na rin ditong dumadayo, gaya ng nakaraan, yung mga pictures na tigsan sa akin ni Sir. Meron tayong galing sa Pili, meron din tayong galing sa Naga proper, sa sentro. Kasi medyo malayo na rin ito sa sentro ng Naga. Talagang dadayuhin nyo to. So meron pa tayo, Sir, mga dayo galing saan? Ragay. So meron pa tayong Ragay, May taga Dikmanan. Libmanan, so Bangga. Kalabanga. So ibig sabihin yung Kylos Let's Go to Naga, talagang kilalang-kilala dito sa lugar na ito. Patis, lagyan mo na may kalamansi. Thank you very much, Sir Jerwin, sa imbitasyon. Pinatikim mo sa akin ang masarap na goto Batangas ninyo dito sa lugar na to. So actually, first time ko pumunta dito sa lugar na ito. Talagang masarap, sulit na sulit yung bayad yung 60 pesos tapos 70 pesos tapos may rice pa kayo. And then pwede rin kayo mag-take out dito. Tapos hingi kayo ng maraming sabaw. Ulit. Pwedeng pang pamilya, pwedeng pang tropa. Yan, kung gusto nyo mag-date kasama yung boyfriend mo, girlfriend nyo, pwede kayong pumunta dito. So, wag mo nyo kalimutan, dito lang po ito sa Decaoms Bistan sa Barangay Pacoy, Naga City. Talagang bisitahin nyo kasi sulit na sulit yung kain nyo dito. So magpapaalam na ako, huwag niyong kalimutan to follow the page Kylos Let's Go to Naga sa Facebook page po nila. Kung sakali sila mag-order sila, meron kayong delivery services dito? Maxim. Maxim, so syempre may extra charge yan para sa delivery. Lalo na medyo malayo din to. Ayan, so follow nyo lang and share the page of Kylos Let's Go to Naga. So, huwag niyong kalimutan, road to 20,000 na tayo. Let's go!